Hello guys! Welcome back po ulit sa ating channel, lalong-lalo na po sa ating mga bagong viewers po na napunta ngayon para sa ganitong tutorial. Welcome po sa inyo guys. Guys, pasensya na nga pala at ngayon lang po tayo nakapag-upload ulit ng ating bagong videos dahil nga po guys, hindi lang naman ito yung aking pinagkakaabalahan guys dahil po may iba pa rin po akong mga sideline katulad na nga lang guys ng sa Globe po, Globe Fiber. Team leader po ako guys. So, sa mga gusto pong magpa-assist, magpa-install po ng internet, PM lang po kayo guys sa akin. So guys, no, nag-ano na ng mga subscriber, no. So, ito na nga guys. Kung halimbawa lang naman guys na meron pong gusto magpa-install po sa inyo, nationwide naman po tayo guys. Meron po tayong PLDT, meron din po tayong Converge. So guys, yun nga guys yung ating mga pinagkakaabalahan. Kaya minsan guys, minsan lang po tayo, minsan hindi po tayo agad nakakapag upload ng ating mga bagong videos. So ito na nga guys, ang ating topic po ngayon ay kung paano po ba ito ma-download. Yung ganito guys, yung background na sounds effect or memes. So ito na nga guys, tuturuan ko na kayo kung paano po makuha ba or ma-download po yung ganito. So guys, start na po tayo. Bali, ang unang-una nating pupuntahan guys ay ang ating YouTube app. So guys, scroll na po natin, hanapin na natin, swipe na po natin, hanapin na natin yung YouTube app. So, ito na nga guys, nakita na natin, i-click na po natin. So guys, pagdating na po natin dito sa ating YouTube channel, ang gagawin natin guys ay i-click po natin itong microscope, ayan. Tapos guys, search po tayo dito guys ng memes or memes no copyright. Guys, tip ko lang sa inyo, yung kukunin nyo guys is yung no copyright kasi kung sakali guys na magda-download po kayo ng or mag-upload po kayo ng video sa YouTube nyo para po hindi siya ma-copyright syempre. Kaya yung i-choose nyo po lagi yung no copyright po. So ito na nga guys, memes no copyright. I-try po natin ito guys, yung ganito. Itong ito po guys, itong si Wow, ayan, ito yung lalaking negro. So ito guys, ang pipiliin po natin is no copyright. Kung nakita nyo, may nakalagay dyan na popular videos, memes, ayan, may nakalagay na no copyright. So guys, i-click na po natin ito. Tapos guys, i-click po natin itong share guys, ayan, itong share. Tapos guys, i-click po natin yung copy link, pindutin natin. So guys, kung halimbawa guys na copy link nyo na, ang gagawin nyo guys ay mag-exit na po tayo dito sa ating YouTube channel or YouTube app. Exit na po tayo guys. Tapos pumunta na tayo guys sa ating Chrome, Google Chrome. Eto guys siya. So ang gagawin natin guys ay click po natin syempre. So ito na nga guys, nandito na po tayo sa ating Google Chrome. Ang gagawin natin guys ay click na po natin itong nasa taas. Ayan. Tapos guys, dito po sa taas, mag-type po tayo guys ng savefrom.net. Ayan nga guys, tapos pag na-type na natin yung savefrom.net, i-search na po natin guys. So, ito na nga guys, meron na pong ang gagawin natin guys, i-click po natin itong nasa gilid yung tatlong dot guys. Tapos on po natin guys yung desktop site para guys na ma-zoom natin or mapapalayo natin guys yung ating dito, yung screen po natin. Ayan, click po natin yung desktop site, i-on po natin guys. So, ito na nga guys, ma-zoom na natin or makikita na po natin yung lahat po dito. So, ngayon guys, punta na tayo dito sa online video downloader. Ayan po, may nakalagay dito sa taas. Ayan po. Tapos guys, dito po sa may box na tong green, may nakalagay dyan guys na paste your video link. Here may nakalagay. Kung natatandaan nyo guys, kanina po meron po tayong kinapi link doon sa YouTube channel natin, yung memes po. Ang gagawin natin guys ay i-click po natin itong paste your video link. Here may nakalagay dyan. Tapos guys, i-paste po natin yung link po kanina na kinapi-paste po natin kanina. So ito na nga guys.
Tapos guys, i-search po natin. Paano Ayan. masabi? Tinatanong ko nga eh, nagdodroga Wait lang guys Nag-test na ako para masigurado. Pag na-paste na po natin guys, sorry. Pag na-paste na po natin, ang gagawin natin guys ay i-download na po natin. Click po natin itong download. Ayan. Tapos i-click din po natin itong isa. Ayan. So guys, wait lang po natin guys dahil nagda-download na siya. Ayan. Wait lang natin guys na mag-download po. Tapos pagkatapos guys ay pupunta na tayo sa ating gallery. I-check na po natin guys kung nandoon na po ba yung ating dinownload po na sounds effect or memes po. So ito na nga guys, nag-check na po dun sa taas. Ayan. Ayan guys, may nakalagay na dyan na download complete. Ang gagawin natin guys ay mag-exit na po tayo. I-clear lang po muna natin ito. Tapos pumunta tayo guys sa ating gallery para i-check po natin kung nandoon na po ba yung ating dinownload po. So ito na nga guys. Nandito na po tayo sa ating gallery. Bali guys, i-check na natin kung nandito na po ba yung ating dinownload po kanina, yung sounds effect na memes. Bali guys, i-click na po natin itong download dahil nga kanina guys is 'di ba din-download po natin. So i-click na po natin, i-check na po natin kung nandito na po ba. So guys, as you can see, meron na po, ayan na po siya. Ayan na guys. So guys, i-click po natin kung ito na po ba, kung tama po ba yung ating na-download kanina. Kung ito na ba yun? Ayan. So, ayan nga guys. Ito na yun. So, guys, ganyan lang po kadali mag-download po ng sounds effect or memes. Sana guys may natutunan po kayo. Bali guys, itong ating video ay para lang po ito sa mga hindi pa nakakaalam. Sana guys may natutunan po kayo. At guys, baka po may mga tanong pa kayo or mga gusto po kayong mga itanong sa atin at alam po natin yung sagot. Try po ninyo guys na mag-comment po dyan at baka po sa susunod dating mga tutorial or topic po, ayun naman po yung ating matalakay guys. So guys, hanggang dito na lang po. Salamat guys sa panonood. Guys, pasupport naman po ako ng aking channel. Pasubscribe naman ako guys kasi kung napapansin nyo guys, kukunti pa lang po yung aking subscriber guys dahil kailan lang po ako nag-start. Sana guys, support nyo naman ako. Pasubscribe naman po or kahit guys, palike na lang po. Sige po. Sige guys, salamat po ng marami sa panonood. Bye bye!